9:00 ng umaga, isang delivery man ang kumatok sa bahay ng mga Gutierrez. Nag-doorbell ito. Si Cassie ay nagbukas ng pinto dahil nagluluto si Manang Nora, ang kasama niya sa bahay. Isang package ang naka-address sa kanya. Kinuha niya iyon matapos pirmahan ang katunayan na tinanggap ang package mula sa delivery man ng courier service. Pumasok na si Cassie sa loob ng bahay. Excited siya kung ano ang laman ng package. Sa salas niya iyon binuksan. To Cassie from Kuya Bon. Iyon lamang ang nakalagay sa ibabaw ng kahon. Ang sweet talaga ni Kuya. May bago na naman siyang ipinadala. Last month lang ay cellphone. Ngayon, ano naman kaya ito? Sabik na binuksan ni Cassie ang kahon. Tumambad sa kanyang mga mata ang isang antikong kamera. Kulay faded na ginto. Malaki ang lens. Kakaiba ang pindutan at octagon ang hugis. May nakaukit pa sa kamera na sulat Arabic. May film din sa loob. Wow! Antique! This must be expensive. Nanlaki ang mata ni Cassie. Unang pagkakataon iyon na nagkaroon siya ng sariling kamera. Agad niyang tinungo ang kusina kung saan naroroon ang yaya. At kasama sa bahay na si Manang Nora. Manang, tingnan mo pinadala ni Kuya. Ipinida niya ng pagmamalaki sa matanda ang kamera. Oh, bago na naman. Naku, spoiled na spoiled ka talaga sa kuya mo. Baka tumandang binata iyon dahil sa'yo. Simula nang pumanaw ang mga magulang mo, sa'yo na tinuon ng kuya mo ang kanyang atensyon. Manang Nora, pause ka muna dyan. Kukunan kita. Isinet niya ang kamera at itinapat sa matandang babae. Pagkasabi niyon ay agad lumingon ang matandang babae. Ngumiti ito, pero bakit parang ang tingin niya ay may pait ng ngiti nito? Kumislap ang kamera. Naghanap si Cassie ng iba pang subject ng kanyang photography. Kinuhanan niya ng picture ang magandang rosas na alaga ni Manang Nora. Kinuhanan rin niya ang asong si Bugoy na nasa likod ng bahay. Nakita rin niya si Meldy, ang kababata niyang kapitbahay. Meldy, tawag niya rito. Nang lumingon nito ay kumislap ang kamera. Nakakainis ka naman. Hindi man lang ako nakapag-post ng maayos. Isa pa nga, umarte ito ng post na parang Miss Universe. Saka nakangiting sinabi, "Okay, take a shot." Sige na nga, sabi niya at kumislap muli ang kamera ni Cassie. Ang ganda naman ng kamera mo. Galing sa lola mo? May pagka-sarkastiko ang huling pahayag ni Meldy. Halatang nang-iinsulto ito dahil sa lumang itsura ng kamera. Hindi galing ito sa kuya ko na nasa Dubai. Antik ito. Ipinagdiinan din niya ang salitang antik. Pagmamalaki pa niya.
Hindi na uso yan. Ang mga ganyan ngayon. Digital na ang uso. Okay lang yon, at least naiiba ako at walang katulad. Inggit lang si Meldy sa bago kong kamera. Iyon ang naisip ni Cassie. Dati silang magkaibigan, ngunit nagkaroon ng away dahil ang kaklase na kaibigan na ayaw padaig. Kung ano ang mayroon si Cassie, kinabukasan lang ay mayroon na rin ito. At tsak ni Cassie na bukas din ay may bago na rin itong kamera. At tsak na yung mamahalin at latest pa. Lunes ng umaga, school fair ng St. Benedict Academy. Isang private school ang eskwelahan na pinapasukan ni Cassie at Meldy. May mga rides at booth ang pair. Nagmistulang photographer si Cassie. May isang mag-boyfriend ang hinuli ng marriage booth para ikasal. Sila, sina Hubert at Bing, kaklase niya. Nakita siya ng mga ito. Cassie, pa-picture naman. Para may souvenir kami ng kasal namin. Mabait sa kanya ang dalawang ito at agad niyang pinagbigyan. Sige, smile. Nang kumislap ang kamera ay biglang kumidlat. Nako, uulan pa yata. May mga nagsisigaw sa paligid. Isa-isang nagpulasan ang mga tao sa quadrangle at naghanap ng masisilungan. Unti-unti na rin siyang nababasa. Pero hindi ang camera niya. Weird sa isip ni Cassie. Pero saglit lang din at huminto na ang ulan. At agad na bumalik ang mga estudyante sa fairgrounds. Nagsimula ng manguha muli ng picture si Cassie. Nakita niya si Sir Baltasar, ang practical art teacher niya. Matanda na ito at makalbo-kalbo na. Nababalita na ang malapit na pagre-retiro nito. Hi sir, picture naman. Souvenir po. Nakangiti niyang sabi sa guro. Agad naman siyang pinagbigyan ng lalaki. Ngumiti ito at nagpakuha ng larawan. Naglakad siya patungo sa Ferris wheel. Nakita niya roon si Meldy. May hawak na rin itong kamera. At nakikipag-picturan sa mga kaibigan nito. Sabi na nga ba niya, tama ang lahat ng sabi niya. Napangiti na lang si Cassie. Lumapit siya sa grupo at kinuna niya ang 3 ng picture. Pagkatapos ay umalis na siya. Nang pinindot na niya ang camera ay ayaw na nitong mag-flash. Kahit ano ang gawin niya ay hindi ito nagre-response. Hala, nasira ko na yata. Natakot si Cassie at nang hinayang kung tama siya, huminga siya ng malalim. Hindi, mahina lang siguro ang baterya nito. Kailangan ng palitan. Pag kukumbinsi niya sa sarili, pilit niyang binubuksan ang lalagyanan ng battery. Pero mahigpit ito. Nag-stock up yata ito at hindi na mabuksan. Ipinasya na lamang niya na dalhin ito sa photo center para palitan ng battery at ipa-develop na rin ang film. Sa Photoshop, isang matandang lalaki ang nag-assist sa kanya. Maganda itong camera mo. Pansin ng matanda.
Tiningnan ng matanda ang mga function ng camera at ipinokus kay Cassie. Nag-click ito pero walang flash. Manong, hindi na yata gumagana ang battery niyan. Papalitin na po siguro. Binuksan ng matanda ang camera. Medyo nahirapan pa ito dahil mahigpit ito. Mayroon pa pala itong screw. Nang mabuksan ito ay nagulat pa si Cassie sa sinabi ng matanda. Wala pala itong battery. Hindi agad nakapagsalita si Cassie. Meron po yan. Naggamit ko pa nga po kanina sa school. Nagpicture ako. May flash pa nga po eh. Kinunan ng matandang lalaki si Cassie. Hindi nag-flash ang camera. Lumang modelo kasi ito eh. Hindi ko kabisado ang function nito. Sige po, paki-develop na lang po yung film. Kung may laman, babalikan ko na lang po bukas ng ganito ring oras. Umuwi si Cassie na dala ang kamera. Hindi siya makapaniwala sa nangyari. Naglalakad siya malapit sa bahay nang makita niyang maraming tao sa harap ng bahay nila na nagkukumpulan. Mayroon ding ambulansya. Tumakbo si Cassie. Sinalubong siya ng mga kapitbahay. Mula sa mukha ng mga ito, parang alam na niya kung ano ang nangyari. Manang, napahagulgol na siya ng iyak na makita si Manang Nora na nakahiga sa stretcher. Wala na itong buhay. Ipinasok na ito sa ambulansya. Cardiac arrest daw ang sabi ng tumingin na doktor. Sabi ng kapitbahay nila na si Aling Lori. Ito rin ang laging tumitingin sa kanilang dalawa ni Manang Nora. Magpahinga ka na muna. Kami na ang mag-aasikaso ng lahat. Ang mag-asawang Lori at Ron ang kanilang kapitbahay. Close ang mga ito ng kanilang Manang Nora. Ang mga ito rin ang tumatayong magulang niya tuwing kailangan ng magulang sa kanilang paaralan. Malungkot siyang pumasok sa loob ng bahay. Binuksan niya ang ilaw. Dumiretso siya sa kusina kung saan laging naroroon si Manang. Nilibot niya ng tingin ang paligid. Nakita niya ang halaman na rosas na nalanta na rin. Hinawakan pa niya ito. Pati ba naman ikaw, mawawala na rin. Matagal na itong alaga ni Manang Nora. Pero hindi pa ito nalanta. Ngayon lang. Lumabas si Cassie sa garden. Nakita niya na wala si Bugoy sa kulungan nito. Nakita niya itong nakahiga sa may damuhan. Hindi na ito kumikilos. Nagtaka siya. Hindi niya alam na may sakit ito. Nung hawakan niya ang alagang aso, malamig na ito at wala ng buhay. Nakaramdam siya ng kakaibang lamig ng hangin na nanunuot sa kanyang kalamnan. Bakit sunod-sunod? Una, si Manang, ang bulaklak, at ngayon, si Bugoy. Iglap na parang isang kislap ng kamera ang sumagi sa isip ni Cassie. Ang kamera? May kinalaman kaya ang kamera? Pero, hindi. Kalokohan iyon, naisip niya. Coincidence lang siguro ang pangyayari. Baka may nakain lang si Bugoy na
nakalalason dito o talagang may sakit ito na hindi namin alam. Pinilit niya na pakalmahin ang sarili dahil sa mga nangyayari. Hindi pa rin siya makapaniwala. Para bang panaginip lang ang lahat. Hindi niya namalayan ang pagkahatulog sa sopa. Kinabukasan, papasok na siya ng paaralan nang isang balita ang bumungad sa kanya. Patay na raw si Meldy. Naglalakad ito papasok nang mabundol ng malaking truck. Napahindik si Cassie. Hindi na coincidence ang lahat. Hindi na totoong may kinalaman ang kamera. Gulong-gulo ang isip niya. Inalala niya lahat ng mga sumunod niyang pinikturan. Sa school pier, nagmamadali siyang pumasok. Gusto niyang bigyang babala ang dalawang kaklase, ang dalawa pang kaibigan ni Meldy at ang kanyang prop na si Mr. Baltasar. Sino pa? Sino pa ba ang mga nakuhaan ko ng picture? Dumating siya sa paaralan. Hinanap niya si Hubert at Bin, pero kapwa absent ang mga ito. Marahil ay nasa bahay lang ang mga iyon. Safe naman siguro kung nasa bahay lang. Ang dalawa pang kaibigan ni Meldy ay pinagsabihan na rin niya na mag-ingat, pero pinagtawanan lang siya ng mga ito. Si Prof. Baltasar na lang nang magpunta siya sa faculty room. Dinatnan niyang malungkot ang lahat. Hindi na raw nagising ang guro. Noong umagang iyon, wala na raw itong pulso ng isugod sa hospital. Binangungot daw ng lumong lumabas ng silid ng faculty room si Cassie. Bigla ay naisip niya ang camera, ang film na ipinadevelop niya sa Photoshop. Ito ang magpapatunay ng lahat ng kanyang hinala. Ibinigay ni Cassie ang resibo sa babae sa counter ng Photoshop. Hinanap nito ang envelope na may nakalagay na pangalan niya. Nang inabot sa kanya, dali-dali niya itong binuksan. Tumambad sa kanya ang bangkay ng kapatid. Nakuna ng kamera ang pagbibigti nito. Mag-isa lang ang kapatid, pero nagtataka siya kung paanong nakunan ito ng kamera. Hindi na niya nagawa pang umiyak. Masakit na ang kalooban niya. Gusto na lamang niyang masuka sa sama ng kanyang pakiramdam. Ang mga sumunod na larawan ay larawan naman ni Manang, pero hindi ito ang kinuna niya sa kusina. Ang kuha nito ay ang aktong pag-atake nito sa puso. Sa po nito ang dibdib. Ang sumunod ay ang bulaklak na nalanta. Si Bugoy na bumubula ang bibig. Si Meldy habang nasa gasaan ng truck. Sina Hubert at Bing ay malabo ang larawan. Hindi niya maaninag, blurred, pero alam niyang sina Bing at Hubert iyon. Ang dalawang kaibigan ni Meldy na blurred din. Samantalang sa larawan ni Sir Baltasar ay nakahiga ito sa kama na parang natutulog lang. At ang huling larawan, siya
Nag-collapse siya at hindi na niya namalayan ang mga nangyari. Tumayo siya at nagsimulang lumabas ng gusali ng shopping center. Nang makalabas siya ng shopping center, nagkakagulo ang mga tao. Lumapit si Cassie para makiisyoso. Isang babae raw ang nasa gasaan. Narinig niya sa nakasalubong nitong babae. Kaawa-awa naman ang bata. Na hit and run. Pailing-iling pa ang matandang babae. Lumapit pa si Cassie nang sumilip siya. Nakita niya ang sarili na nakahiga sa kalsada. Duguan. Parang naulit na eksena ang larawan ng kanyang kamatayan.